Okay, lighting and camera setup naman tayo. Pero bago yun, i-rename muna natin ng maayos itong mga objects natin sa scene. Okay, so select natin yung jar and dito i-rename lang natin sa ibabaw nito. Then, ito, lead, na-rename ko na. So, ipaki-rename na rin nyo sa inyo. And ito, lead top. Okay. So, ito, imbis na i-rename ninyo, ito, isa-isa. Itong mga ito. Select nyo yung lahat. Select, then, deselect mo yung lead. Press mo lang yung alt para ma-deselect. Okay. Then, dito sa tools, rename. Then, check mo lang tong base name, then pangalan natin lead underscore details. Okay, side details underscore, then dito numbered, check natin, then rename. Yan, automatic marirename na yan. So after natin ma-rename lahat na objects natin, dito natin may kita lahat kung tama ba yung renaming natin. Okay. So, meron na tayong jar, lead, and lead top. At itong mga to. Yung mga objects natin sa sides. Okay. So, i-group muna natin tong objects natin ng takip. Then, select natin yan. Then, deselect natin yung jar. Then, group, and group. Then, pangalan natin, rename. Lead, then okay. So group natin siya, kumbaga parang sinet natin siya sa isang folder lang. Then pag select natin yan, automatic excuse me, automatic ma-select na siya lahat. Pero kung gusto natin i-edit yung individual objects niya ulit, punta lang tayo dito sa group and then i-open lang natin. Then saka lang natin pwedeng ma-select at ma-edit yung individual objects niya. After natin matapos mag-edit, i-close lang natin ulit. Okay? Okay, then, select natin yan. Habang nakaselect yung takip na yan, punta tayo dito sa may select and link. Then, hold click natin dun sa takip. Drag. Then, tutok natin dun sa jar. And release. Yan. Ibig sabihin yan, nilink na natin yung takip doon sa jar. Kaya sa tuwing i-manipulate natin yung takip, susunod siya. Yan. Tuwing iikot natin or kahit i-scale natin, susunod siya. Okay. So, ang i-manipulate lang natin is itong jar. Okay. So, set up na tayo ng camera and lights. So, i-save na natin to. Save as lights and camera. Light and camera. Okay. Okay. Bago ang lahat, bago tayo mag-create ng camera, i-set up muna natin yung ating rendering engine sa Mental Ray. Press lang natin yung F10. F10 sa keyboard. Or dito sa rendering, itong render setup. Click lang natin yan para lumabas itong render setup dialog. Then, dito sa common tab, dito sa pinakailalim, assign renderer, click natin yan. And dito sa production, default scanline renderer, yung ginagamit natin ngayon. Ginagamit lang yan dun sa mga cartoony style na mga 3D renders, ng katulad ng mga cartoons na napapanood natin sa mga sa Yay, Channel 7, yung mga Care Bears, yan. Yan yung ginagamit nila, scanline lang yan. Pero realistic ang gagawin nating render. So, magsiset tayo dito sa NVIDIA Mental Ray. And okay. Then, click lang natin yan dito dito sa may 3 dots na to para ma-choose natin yung Mental Ray Rendering Engine. So, yung Mental Ray Rendering Engine, ito yung ginagamit ngayon na rendering engine sa Hollywood. Kaya sila nakapag-render ng realistic effect tulad ng mga Transformer, Iron Man, at yung iba pang mga Hollywood animated movies na napapanood natin. Okay. So, after natin ma-set up, pwede muna natin yan i-close. Okay. And, then, dito sa may create,
Dito tayo sa may lights. Photometric. Free light. Select natin yan. Then, click lang natin yung yes. Yung yes. Yes. Okay. Then, click natin dyan. Okay. Then, right-click para ma-end yung process ng creation ng light. Okay. Then, punta tayo dito sa may Modify tab para makita natin yung parameter ng light na ito. Okay. So, ipwesto lang natin siya sa ibabaw netong lead natin. Okay. Then, punta tayo dito sa may template section. I-check natin itong targeted. Okay. Press natin yung F3. Ayan, yun yung target niya. Kung wala pa siya sa gitna ng object ninyo, select nyo lang yung target na yan, then i-move nyo. Okay. Select natin ulit to. Okay. And naka-check yung target. Then sa shadows, check natin yung shadows. And then, dito sa shadow type, piliin lang natin tong create trace shadow. Okay. Then, dito naman sa my shape area shadow, point siya ngayon. So, gawin natin siyang rectangle. Okay. So, ang sukat niya ngayon ng rectangle size natin is, ayun, shape area, dito tayo. Okay, rectangle. Yung length niya, nasa 1.2 mm. Yung 1000 mm, ang sukat niyan is mula dito sa balikat mo sa kanan hanggang dun sa pinaka-point ng daliri mo sa kaliwang kamay. I-extend mo yung arm mo. Yan yung 1 mm. And yung 100 mm naman, isang dangkal ng kamay mo yan. Isang normal na dangkal ng kamay. Hindi naman yung sobrang sobrang extend yung daliri mo na ganun kalaki yung dangkal. So, normal na dangkal lang. Okay. Yun yung 100 mm. So, 4 inches yung 100 mm. Okay. So, 1.2 meters yan. Itong 1,200 mm na yan. Okay. So, iliitan lang natin. So, research na lang yung kung ano yung mga yung mga standard metric natin sa Google. Kung ano yung conversion ng mga yan. Okay? So, yan. Shape lang natin parang kunyari fluorescent light lang. And then, nakalimutan ko pala dito sa may light distribution, itong uniform spherical, gawin lang natin itong uniform diffuse. Okay. Para yung focus ng ilaw niya, yung emission ng light niya, hindi parehong doon sa ibabaw at dito sa taas. So, dito lang siya mag-i-emit ng light sa baba. Para conserve na rin ng memory computer natin. Okay. Then, hold natin yung shift and using move tool, habang naka-hold yung shift, move natin yan. Okay. Yan. duplicate natin yan. Naka-duplicate. Yun yung shortcut ng duplicate. Then copy. Then okay. Then pwesto natin dito sa may gilid. Okay. Then gayahin nyo na lang yung sukat dito sa screen ko Kailangan kasi ganito yung shape nung nung ating mga lights sa gilid. Okay. Then hold natin yung shift. Then copy. Okay. So meron na tayong lights ngayon. Then save muna natin. Then dito ulit sa create. Dito naman tayo sa my camera. Click natin itong target. Then from top view, press lang natin yung T. Zoom out tayo. Gamitin natin yung ating middle mouse button para mag-zoom out. Zoom out. Scroll lang natin yan. Then, excuse me. Then, click and drag natin. Papunta doon sa may object natin. Okay. Then, right click para ma-add natin yung process. Okay. Perspective. Back tayo sa perspective. Then, dito tayo sa may modify tab. Then,
Currently, siguro yung camera ninyo nakaset sa 5 dito sa may parameter section. Nakaset siya sa ano, yung default niya nakaset dito sa may 50mm dito sa stock lens group. So, iset nyo ngayon yan sa 200mm. Okay. Then, press natin yung C sa ating keyboard. Ayan. Okay. Then, pan natin. Ipan lang natin. So, mapapansin ninyo yung ating viewport canvas nakaset ngayon sa camera view. Then, zoom out natin yung camera. Camera dolly. Gamitin natin tong camera dolly. Okay. Then, ayan. Then, right click para ma-end natin yung camera dolly. And, Shift F. Shift F. Yan yung ating save frame. Kaya tuwing i-render natin yung ating object, yan lang yung sakop ng canvas render natin. Okay? So, medyo putol pa siya sa ilalim. Idali pa natin siya ulit palayo. Okay? Then, para ma-adjust natin yung canvas size natin, punta tayo dito sa may render setup or dito sa may render setup or press lang natin yung F10. Okay. Then, dito sa may output size, common tab, output size, gawin natin tong 1000, yung height. And itong, gawin natin tong width is mga 900. Okay. Then, tabi mo natin dito yan. Then, zoom in. Okay. Then, press natin yung F3 para makita natin yung object. Okay. Then, dito sa may rendering, environment, or press natin yung 8. Yan. Sa ngayon, yung default siguro niyan nasa tayo, no exposure. Or, yung pag-create natin ng camera, ay ng lights kanina, automatic sineset niya to sa logarithmic eh. Yung pag-click and drag natin nung ng lights natin kanina. Ang default kasi niya nasa no exposure eh. Okay, so tuwing nag-create tayo ng lights, sineset niya na lagi ito sa logarithmic. Pero dito tayo sa may MR photographic exposure control dapat. Okay, yan ang piliin natin. And dito tayo sa may, ang default niyan dito yan lagi sa may photographic exposure. So dito tayo sa may exposure value, and lagi yung nasa 15 yung default niyan parate. Ayan. So lagyan natin sa default muna. Ayan, 15. So ang setup natin, exposure, MR exposure control, exposure value 15. So yan muna, wag muna natin galawin para malaman natin kung ano ba talaga yung itsura ng ating object sa scene. So select natin tong jar and press natin yung E. Ikot natin to. Okay. Gayahin natin yung nasa reference photo natin. Okay. Then, so naka-set up ng ating exposure control. Save natin. Meron na tayong lights, cameras, naka-set up na tayo dito sa may rendering engine ng Mental Ray. Naayos na rin natin itong canvas size natin. Itong exposure control. So, test render natin. Ayan na ang ating object ngayon. Okay, not bad. Maganda na yung result kahit pa paano. Okay, save natin yung ating file, and then next video naman yung ating material setup. Mag-apply tayo ng architectural and design material. For short is art and design material. Ginagamit siya ng mga architectural sa mga architectural visualization. Pero okay din siya. Ginagamit din siya para sa mga product visualization na katulad nito kasi isa siya sa mga pinaka-realistic shader
material shader na ginagamit ng mga sa Hollywood din, at dun sa mga gumagawa ng mga yung mga walkthrough, yung mga short film. Okay, next video na tayo. Okay, camera lights, material setup.